Amo. Ayan. Ang mga pangit ay lumalabas. Ang mga pangit. Ayan. Grabe pa kasi sa bata ko. Gusto ko isang ilong. Kainan sa barracks. Marvin! Marvin! Ito ka! Oh! Naka-live tayo. Ito, Bobby. Ito. Si Aji. Logic. Ba't ang labo ng mukha ko? Against the light. Ito. Against the light ang video ko. Anong nangyari? Hello! Naka-live tayo. Comment na po! Ay, ubo. Rapsa. Rapsa. Ahin na tayo. Lagas! Lagas. Ang mga pangit ay lumalabas. Amat ka rin sa bubble gum. Ano ka nus? Amat ka sa bubble gum. Ano ka nus? Kamaray. Hello, for viewers. At sa isang nag-thumbs up. Kainan na po dito sa barracks. Saan tayo? Dito na lang. Kaon habang nag-i-edit. Sir, Sir, kaya sir. sir, kain na. Ah, si Aji. Ay, si Ram. Ano, sir? Santol po ang aming ulam. Kain na. Kainan na. Sir, kain na, sir. Ayan. Barnil. Taong. At ito po yung santo ko. Ang isa na. Kaya lang, dumong. Aji! Ah, sir, ang baga ulam mo. Magong, kain na. At tayo po ay nag-i-edit. Angat sir. Grabe. Tara na. Likod na si Ang. Kaya pagpapalito na namin. Sa malapad. Ako din sa pagkakagipan ng camera. Kaya. Kainan na. Kain na naman! Nakain lang kanina, kain na naman. O, tara na, kain na tayo. Kain na po. Camera. Sili. Andyan ba tayo sa kuya? Yan, ginulo na naman ng manok. Magpapahalo tayo kay at nandiyan mga Taon bala kami. panel natin. At si Lagas. Asin yan. Hello! Tara. Maglagi ah.
Maasim yan kasi santol. Dugong at haji ay baka 13 viewers, amo. para sa sunod na araw ay pumasok na lahat. Alright. Sili. Lagyan na sili. Tara na, sir. Na, Tara! dito na. Mga angel na gurang, lumapit kayo Mga dito. engine na kurang. Mga angel ni Kaya Gatsun gurang. Tara na, talilipan na Bagong tayo. kanta. Mga angel ni Kuya Gatso, mga gurang. Mga engine na kurang. Maritis. Tara! Subuan kita. Oh, mga marites, lumapit kayo dito. Bala mang kanda. Lumapit kayo mga gurang. Lagas, tara na. Mga gurang, lumapit kayo dito. Nanda ko kuha. Surada rin. Na. Hoy, mga gurang! Lapit na! Ta, kuha ka pa ng ano. Kalamansi. Ayan, kuha ka kalamansi. Nandun mo ka sa kurong. Kain na, Marisol. Marites, tara na! Marites at si Marisol. Maasim? Bawal sa akin maasim. Bawal? Ang kuya. Kuya. Yung pinigan ko kasi ng gusto. Wala yung ano. Kaya pag marami. Wala na! Lagyan mo si Jamet. Dami! Basan mo. Kung kumakain ka dito yung bisita Dami lang po. Marami lang. Kain. Parang pwede na magpagupit ah. Yun! Ay, meron. Mapapaulit kita sa sarap. Ah, Sir Rolando, hello po. Hello po sa tatlo sa inyong lahat. Kaya nga tayo Red kain. Team. Hello po. yung kanin natin. Nasaan ang mga bungis-ngis? andito! Kuya Alberto. Sabi ko Sigurang kami. Dito yung mga marites! Dito na po yung mga Marisol, Magurang daw Marites. yung mga Mga kasama ko lang gurang! dito. Mga Ayun angel po, na mga gurang. Lumapit kayo, mga gurang. Ha? Baka mas gurang ka pa sa amin, ha? Hmm. Kuya, baka mas gurang pa sa amin yung nagsasabi nun. Ano natin? Tatanungin mo. Baka mas gurang ka po sa amin. Ay, grabe ka. Tawag sila. Ayun. Alam mo to? Bak ano na kayo ang Tara na, maggurang-gurangan din kayo. Di ba, basa. 20 viewers. Hello. Shout out. Ano tataas ko dati pati pizza ang din. Bebe, nakakit na yung chan mo, bebe. Sabi daw niyo. Tama na, malaki yung chan mo. May lumalabas. Lahat ng ulam namin. Sabi mo. Tama na. Gulay. Sabi mo maasin din mo. Ay po. Kuya Renilo. Hindi ulit kayo kayo. Tama na, malaki yung ano. Ruth Beminda. Francisco. Hi, Bidam. Hey, Ma'am Luz. Shout out. Hello. Shout po. Kain po tayo. Kain po tayo. Sarap po ng ulam namin. Santol with laing. Ginataan. Tipid mood. Bukas, gulay ulit. Po. Tipid mood pero masustansya siya. Oo. Ano si Rocky, sir? Sir, okay? Doon ka sa may pan. Ang mga pangit. Shout out to Ernie. Kasama. Hindi ka pa ka dito ka. Magbot ka mo. Bilanggan. Nagsama na naman ang pangit. Dati, kaya natin.
Saan ba kasi? Ay ha. Tagto anak baba. Ang mga marites. Nagsipon-tipo. Nagkainan. Ay, ano daw nini? Salamat. Ano balita sa ano mo? Yan. Tatat ko ang gato. Lakas tawa ko. Sabi, bilong mo. Ako kami award kang hanod. Sino yan? Lakas na nung tawa niya. Vlog mo nung Gusto mga kalaban kayo mo. Abangan niyo po yung part 3. Hmm. Pag nag-5K yung Kuya Albert. vlog ko, Ano napag ko, pinakamataas? may part 3. Dat Bibi pa kayo. Daw no, Tatibidang. masaya ka na sa Kaya, 5K. bihib ka lang. Oo. 5K pataas siyempre. Kaya babi ka rin na. Kaya babi. Nini, ayaw mo manaka ng ulam. Gagawin natin ng part 3 para Anton. kinig si Ate Mayang eh. Bumabalik yung kabataan niya. Ayan na naman kita. Ikaw pa naman na nagkakaihi sa kada tao ah. Nagdadalaga. Ayan, nag-i-edit pa ako ng gawa namin kanina. Hello po, kain po. Pa. Upo na kayo dyan. Dito na lang ako. Upo na, wala natin. Dito na lang ako. Nini, doon ka na kasi mo po. Maasin pa. Sound! Apo, asyang kilig. Nandun ang humana doon. Doon ka na. Malsong! Masin na. Dari na yung asukal mo. Bakit? Lagyan ko asukal, maasin. Sakto lang. Siram nga eh. Mawawala kasi yung ano yan. Paano masasabing sa kung walang asim-asim sa Papakilapat eh. Yung ano nga, kailangan medyo malat-lat bagya para masabi. Alin? Alin daw yan. Ang alin nga na eh. Medyo. Ulam! Sabi nga, bantot ko. Talaga naman. Ang pangit! Nagising ko na naman ang pangit! Ito nag-comment. Nag-comment. Ah, hello, hello, hello! Ayan. Oh, serious lang Kuya Cesar, Kuya Cesar Ferrer. Okay, kayo sa Kamusta na? Shout out ang partner mo Jason. Ayun po. Kuya Cesar. At magpahumay nila kami sa sa 16. Punta kami ng PGH. Kasi dapat 18 nandun na kami. Tapos kung wala pa naman schedule, 18 ng hapon saka ulit kami pabalik. Kuya Cesar, kumusta po? Ate Lagi makita yung ulo. Marita. Kain po! Serious laga, serious laga. Pag-anak. Wala man nagpapalipat. Magpalipat kayo. Palipat. Elias! May naghahanap sa Elias! Dito! Sa live! Pagkita ka raw dito! Pidaya. Ay ko nag-comment. Wala si Elias talaga, sabi niya Kuya Alberto. Ay ko nag-comment. Pidaya. May pidiya daw. Hala. Elias Lagas! Hinanap ka rin sa live! gusto ko ice cream. Hanap ka na live! Gusto ko ice cream. Pag-anak ka. Kakantay ka, ano mo na sana. Nana.
Mabaso. Bay, iyak yan. Hindi. Alay. Kuya Alberto. Dito lang sa nila. Isang ano daw, isang Elias dance. Oh. Ay, lapad ka na, boy. Yan po yung Elias Dagas. Isang sayaw daw, isang sayaw. Kain tayo, Ang kain mga tayo. Isang sayaw daw. Ikaw mo, ito ba? Sabi ka, tanam niya, sikula ka doon. Naging babae ngayon. Gulay, gulay. May gulay pala. O, tara na, di. Di, pahingi ako isabaw. Kawali, ato pa. Di! Adji! Uno. Ay naman kayo sabaw lang naman. Kaya na, Ji. Hoy, ano ka? Kunin niyo. Nakapunta sa asyenda. Sa mag-anong kita ng gatas. Asyenda. Lagyan natin ng Ay, gatas. bako niyo. Oo. Bako juice. Mainit. Hihikain na naman ako. Sobrang init. Diyos ko po. Nibulay, Ang sir. bait-bait nyo. Kaya na, Ji. Sige lang. Wala kain. Tubig. Dito ang tubig. Ikaw, magano, hindi. Ang pigil. Ito. Pwede rin panoorin ko dito. Ito, mayroon. Bawal, no? Sabi din. Lagay ako ng malamig. Sayang mo, hindi inubos ni Nini. Ayoko na. Basahin natin. Kuya Rolando Victorero. Komedyante rin si Elias Dagas. Patawa po yan eh. Dati kasi yan na clown. Yan kasi, pinachika, may tama sa utak. Nagkaroon ng kalog. Kamis na yan. Nag-isip bata. Kasi dati si Moji. Babi talaga. Naumpog kasi. Kung di naumpog, hindi may ganyan. Tinutog niya yung ulo niya. Nagiging bata pa lang. Ang gat niya. Dati ba ganyan matanda? Marunong po kayo magpalipad. Pakita na! Patry nga po. Lipad ka muna daw. Ano? Alin? Ano mo sa akin yan? Bibigyan Ako, ako. Adi. Seryoso ang pangit. Ako kay Bibi yun. Kaya na, Ji. Oh no! Nagawa pa kami ng tigisang vlog ni Kwarnag. Nadalo pa lang yung vlog namin ni Kwarnag, tigisa pa lang. Mainit po. Sabi namin yung ano, sabi ko yung poste sa may main door. Hey! Hello! Inog. Ito siya. Hello! Ilog. Ito, kanin. Ito diyo, masarap to. Sarap ng ating pagmamahalan. Naiblad ako na ako maniwang. In love ngayon si Kuya Dacho. Kaya pilitin nyo mag-5 kaya ang part 2 para may part 3. Kinikilig si Kuya Dacho ngayon. In love ngayon si Kuya Dacho. Oh, ang gulo ko, si Vince. Hey! Si Vince TV! Sana! Sana! Palipat-lipat na lang si Sana! Vince! Sana! Marunong na magpalipad! Sana! Lagi-sponsor na rin! Naon talaga, Kuya Vince! Hoy! Kulay pula, Vince! Isa pa nga! Isa pa nga, Kuya Vince! Yung kulay pula! Kuya Vince! Isa pa nga, Kuya Vince! Sige nga, kaya mong hiritan. Sige nga, Kuya Vince! Isa pa nga, Kuya Vince! Kuya Vince! May kulay orange pa yon! Orange. Yung pula na! Tsaka may red pa yon! Kuya Vince!
Umigyan dito ang lang. Pa, di na ubos oh. Nagninit. Ano? Kasi nalaman Buti na yung ano, Hindi. tumawa, kaysa umiyak. Oo. Oo. Pero ayaw, marunong ka rin umiyak. Pero hindi po Sige na... raw, sige raw. Ay, kapag pala no. Naupo ka yung ulo. May gamot na. Kaya nga nagkatama yung utak. May gamot na. Anong gamot niya, Kuya Lagan? Anong sa asintir? Nung hindi pa Hindi naupo, na. Dalawang tabla. Kapon. hindi pa ganyan. Naupo kasi. O ano, 5 fingers. Kuya Vince! Si Kuya Cesar, di naman yun marunong. Kuya Vince, si Kuya Cesar. Kuya Cesar, di ka naman marunong ka po daw magpalipad. Kailangan daw kasi may dance. Sige, magsasayaw ako. Magpalipad ka, Kuya Vince. Dali na, Kuya Vince. Tingnan mo yung ano mo, Kuya Vince. Kaulit tayo sa January daw. Eh huwag ka, mahihiya yan. Papalipad talaga yan. O, sino na si Kuya Vince? Kuya Vince, huwag kang mahiya, Kuya Vince. Bilang pala yan. Kuya Vince. Ay, bibigyan Don't na think say Kuya Vince. Say na, Vince. Oh, yeah, Vince. Oh, yeah, Vince. Oh, yeah, Vince. Ay. Bibigyan na escrow yun. Na, maloyan si Kuya Bing. Bintang! Ano yun ni Kuya Vince? Ha? Isa lang. Pinalipad niya 5 piso. bili ng shampoo. Pambili ng shampoo yun, Kuya Vince. At least, ikalipad. Ha? Kuya Cesar, hello po Kuya Cesar. Nasabi ni Kuya Cesar, ano yung nabasa ko na yun? Kita ulit tayo sa January. Kita ulit tayo sa January. Yehey! Makita na naman kami ni Kuya Cesar, Kuya Ate Marita. Madali na. Nabuo na lang. Ate Margie, palipad daw. Ate Margie, palipad ka daw po, sabi ni Kuya Vince. Ate Margie, palipad ka daw. Po. Ayun. Ano? Ano kaya ito? Naalip tong alaga ko. Ha? Nabang-abang po kayo? Linat na. Sagot daw ni Bidang yung ano, yung mangyayari sa part 3. Oh, yung mga ninong dyan kay Kuya Gacho. Oh. Magpapakasal na daw to. Sagot daw ni Bidang. May love-love na yan. Nasagot ni Bidang. Nai-in-love na si Kuya Gacho. Kuya Vince, ninong ka daw. Kuya Cesar, ninong ka daw po. Sabi ni Kuya Gacho. Kuya Cesar. Kalatan daw siya. At ayaw. Kasi lukit pa, mainit! Sa balatan ka. Punta ka na dito, Kuya Vince. Nahanap ka na ni Elias Lagas. Hey! Ayan, nakakain na. Edit tayo. Rika, hello, Rika. Oh, may kanin pa. Taga-ubos ako ng Kanin pa. Kumadag sa guru. Alin? Kapakikanon, napalsum na. Sino nagharap listahan? Yung dito. Saan yun? Ako baga ko Wala nga, sabi ko Wala, gagamitin. sira. Si Eric. Ako nga ako binigyan na ano na gagawin. Marunong kang gumawa ng bistaya. Nandun yung ano. Kung mayroon screen. May screen. May sa bahay. Nagkal ka dito. Ay, tutukoy. Graba na yan. Pambus. Ano din ito ay? Kalit pa na rin ito. Tapos yung ulan, init naman tubo. Kanta yan eh. Baka mag-ulan. Hello! At kanta. Ay, ganda na. Kandala ko ilagay. Ate Margie, magpalipad ka nga ni. Inom muna sila gas. Wala pa daw siyang sahod.
Kanta talaga. Ang mga ibon na lumalaki Si Kuya. ay ng Diyos. Hey! Pumupupas. Hindi ako lumalang. Ang mga ibon na lumalangoy. Lagi isang ano, buko dito. Daraw. Ayun, meron pa doon. Mga ibon. Para gumaling-galing yung ano. Sa'yo pa, Kuya. Gumaling-galing yung ano ko sa paa. Kanina itong sombrero. Good vibes lang. Bibi, Nagpapa-good vibes lang sila, gas. Bumabawi po sila, gas. Bumabawi po siya, bumabawi. Pagbigyan natin sila, gas. Ay! Ay, buday! Ala! Huwag mong itakin yan, kuya. Mami. Maligo pa ako bago ko kakain. Ito nang maligo. Tao na muna Ako nakaligo na ako. Oh, yung kamay mo. Ba't ka lang? Amoy mo ako nalaligo. Ayun, ganito. Kaya mo, Ti? Amo. Mukay. Mukay kang igin. Ako na. Naliligo pa. Kapag kakain Saan mo muna kami? Pag ako natibas. Ang mukha ng Diyos. Saan na sila, Gas? Ang tawag dito ay karusun. Ang mukha ng Diyos. Ang mukha ng Diyos. Di ko Yan yung ano, tubo mo malalaki. Hindi, arayo. Takot din. Pero may nagkaihi. Ngayon, Nagkaihi sa katatawa. matik na yan. Nasabi ni mister niya. Matik na Siya yan. ang kinikilig eh. Ang Kilig mukha to the ng bones. Diyos. Hindi ko makita. Ang Tagalog sa niya? Natural mo sa school. Panalo na kami. Yung tawa pati ni Kuya Nula. Kayain mo nga yung tawa ni Kuya Noli. Sarap ng sabaw, buko. Hindi nyo magaya tawa ni Kuya Noli. Garaw. Edit time. Magkano sila ni ano, ni Tani Pagkong natawa. Ay, salam. Walang pasok daw. Meron. Oh, tingnan mo. Ayun, scam yan. Oh, Gabel. Daman ko namin. Walang pasok daw. Ako. Saan walang pasok? Ay, sabi namin. Hindi naman nag-tsunami dito. Dalhin mo dito. Sabiyon mo, Rocky. Buko Diyos. Kasi mo nagkukuling eskwela pero Hey! isi mo, kaya diba? sabi ni teacher, may gamot kami sa Dari. sa classroom. May gamot na rin kami sa dawon. Anong kati na sa daw sa classroom. Ang tapos na magkainan. Oo, sa ating mayang kinikilig. Sabay buko. Harap ang nilagas. Di pa nabawasan. Magkaano pa padagdag? Yan, kainan ng buko. Ako pa sabi ah. Tangyaan mo sabi agi ah. Hindi po kayo. Mo lang yun, may kakain pa. Bahay. Ninigas yan. Magbigay mo. Ay, uwi pala sa ano kasi sa ano, January. Lupit ni Vince, palipad. Ha?
si Vicente. Oh. Nagpalipad. OFW sa Balatan. Kuya Alberto, magbigay ka ulit ng electric fan, Kuya Gatcho, para matuluyan na. Kuya Gatcho, Electric fan ulit. Kuya Alberto, magbigay ka daw ulit ng electric fan para matuluyan na. Yung para sa kanya na talaga. Binigay ko kasi para kay Kapuloy daw yun. Sabi ko nga sa kanya, balutin niya ng ano, yung parang panregalo talaga. Hindi ko nakikita ang ano. Ang ano? Busog na busog. Hindi naman kailangan kahit di makita. Ang tagal di makita yung laman. Puro balat. Ay kakapalot. Sarap ng ulam. Ito lang natira, oh. Kung sa'yo, Tol. Itas ko man sa sto. Ayo. Kung sa'yo. Gulay mo saan na. Akala ko sa akin nga. Dadala rin ako ng gulay. Paborito yan ng ano, asawa ko. Santol. Paborito ko din yung isang to. Yung bilog. May santol kami dyan. Ikaw, paborito mo din yung isang tol. Lato lang. Pagka, Lato-lato? lato Bakit lang. paano paglaro ng lato-lato? Doon nga sa ano, sa New Zealand may nakita ako nang naglalato-lato. Oh? Oo. Lato. Nakita mo talaga? Hindi namin inistorbo ni Palawan. Saka ni Jamila. Rambrat? Oh. Di man. Hapon. Sorry ato, ano? Si Papa. Doon sa dulo ng kawayan. Ipapa sa bahay baga. Baka hanapin mo sa Yan, dulo edit ng time. kawayan. Edit time muna tayo. Para may pang-upload. Wala na. Woo! Magic. Dapat kasi ng UTI ko. UTI. Baka nasusubuhan na. Maganda. Basta si paring Jason magluto. Uragon. Bukas, yung ulam namin, kuya, ano? Yung suha. Ug-ug, tawagin sa amin. Suha ako nung. Ano? Kamansi! Bakala, kamansi! Suha! Wow. Ay, lukman! Kamansi pala! Sorry. Kamansi. Masarap yung gataan. Kamansi. Lahukan ng 5 kilong baboy. Kahit kutsara lang. Kutsara lang yung sahog. Tulad nung laing. Kutsara lang lahog. Ano? Wala yung ano na yan. Kaya nyo, pag pumunta kayo dito, magluto tayo ng mga gulay. Kahit anong gulay. Oo. Ang talaga mga gata, pag Bicol, gata. Sa inyo, gisa. Pag yung sa inyo naman, no, mga gisa. Laga. Hmm. Ay, walang nagpapalipan. Tapos yung- Malungkot ang buhay. Kasi yung kita ko, taga ano yun, taga Nevesia yan. Magprito ng talong, buo. Buo siya magluto. Prito. Ano yun? Hilaw sa loob. Di yun, maluluto yun. Tapos nilalagyan ng bago yun. Kasi ang problema, kung may uod. Yeah. Kapag mag-ano ko ng talong, Walang masyadong buto yung talong. Yung kulay binubok ko pa green. yan. Yung parang may Buod naman yan, butterfly naman yan. Kaya sabi ng iba, yung uod daw yun, uod naman daw. Malinis naman yun. Malinis daw. Uod daw yun ng ano, kahit na uod pa rin yun. Uuurin man tayo. So, ang manok na to. Yung ano, Laging nasa. yung malunggay. So, Na bunga. yan nga. Malunggay na bunga. Dati, abon ni Bidang. Sarap yun. Natitikman ko lang yun pag nasa Maynila ako. Doon sa bahay ng tita ko. Masarap yun, ano. Pakutin Pako. mo sa kamatis. Oo, kamatis. Doot yun baga. Mga pampako. Pako. Ako yung binang. Mahal kaya yan. Yun lang kulay. Yung pako. Hindi ko pa nakakain. Mahal yan. Parang ano man siya. Yun, hindi ko pa nakakain. Mm. Yung ampalaya, nakakain ako ni... Natikman ko Masarap yung ang pako doon kila Ate sa Hiling. munggo na may gata. Opo.
Kaso bawal si Kuya Gatcho eh. Sa munggo. May nirip na si Rita. Yung iba, di nila alam na ginagataan yung munggo. So, Ang mung? Oo, Ginagataan? ginagataan yan pero gigisahin mo muna siya. Ay, di. Tapos, Inaano namin yun. gusto Yung mo gata. parang merienda. Oh. Ako ano muna, gigisahin ko muna siya. Tapos, yung isang piga lang, Merienda man sa amin. Ano. Jami! Si Ate Mayang sa part 3 ba Babysitter si Jami. Ano? Hindi na magkain, magkatain na. Labi! Naihiba? Ang yabang ni Kuya Vince magpalipad. 30 pesos. Ka Kuya Vince! Pumunta ka tol doon sa ano? Birthday? Ayaw nga pala birthday ba gani ano? Si Maris. Hindi. Di kaya Ay, tumalis. kailan birthday nung ano? Pinapupunta kami kahapon. Eh, sabi Puta na. Tara! Muntik na yung pa. Yan, ligpitan na po. Liligpit na si Ate Mayang. May natira. Nagligpit Sarap na na. matulog, pagkain. Isarap ko matulog talaga. Maasim ang Kaso, maasim. ano eh. Mag-i-edit pa, di pa tayo makatulog. Matamis yan. Bigay yan nung bata dyan na maputi. Ay, si Aming tumas siya. May natira pa oh. 21 viewers, hello. Si Margie, pasyal ka dito. Dala ka ng mani. Busy si Ate Margie. Busy. Dala kang mani, wala na akong Ayaw nyo na nito. Bigay ko na to kay Laga. Sige. Nabitin niya. Kaun na. Ikaw na ang bisita niya. Lagas! Iyas! Oh, ano yun? Balisaw-saw, ganda din na lang balat ko. So, pag nag-inom na Hindi yung balisaw-saw, Ano balisuso. yun? Yung, Balisuso. ano ba tawag dito yung namuupo sa mainit? Opo. Ano kang boy ko yun? Balisuso. Suso. Busyaw! Busiaw. Hindi, tungaw. Ano na? Hindi ko yung kacho, matutungawa di. Tungaw. Tungaw. Di mo naman tungaw? Kulay orange siya na pag dumikit sa balat Ah! ng mga kati. Tango. Ah, Tango yun. Tungaw. Tango. Maliit yan. Ano, napakati niyan. Tango. Pabaon pa din ang pabaon niyan habang kinakamot mo. Sabi mo natanggal. 24 viewers. Yeah. Maraming tungaw pa yung ano, yung mga... Di ba yung kusot ng kukulamber? Yan, Christian. Ang dami niyan. Tapos yung hanip. Iba nga pa. wala ka baon? O shout out kay ano. Yan. Ian Christian. Yan, hello, hello, hello! Yan, shout out mga Shout kabos! out po mga Ito taga na si Utali Olongapo Boss. City. Boss. Lagi daw siya nanonood ng YouTube ko. Kuya Alberto, maraming galaan Hindi na mo man pato dyan. tumapulutan si Isiw pa. Sarap. Pangit, walang pasok. Basa ang panty ni ma'am. Wala daw pasok. Pato team. Ang sarap man, sarap yun. Pato team. Oo. Sabi niya no. Kung may pambili. Kuya Albert, di dami daw pato eh. Pag nakapatid, Daming patong Kuya. gala. Kuya Bukuhan niyo yung Albert. talong. Di masarap to, adobo sa gata. Kuya Albert. Hershey Adobo sa gata. Bisyako. Hello po, shoutout po kaya no. Ma'am Hershey. Hello po te. Yawa, merci, shout out. Hello. Hello. Hello everyone, sabi ni Ma'am Hershey. Mabait yan si Ma'am Hershey. Ingat po kayo sa work nyo. Naparami yung kain ko ah. Sarap kasi ng ulo. Para kung makalaka. Nagbuko pa ako. Ako nakadalawa akong ano. Kanin.
Si Bidang naglilihi ng ano. Sira ang diet. Pag masarap ang ulam. Pakuan. Pakuan to pakuan. Naitak. Pag nataga ka may sulubot talaga yan. Edit Sila time. naman kanina. Edit time. Naka-export na. Sa ano ang naka-export na. Ay, edit pa isa. Bye-bye. Magsurat amo, magsurat. Nagal mo palang vlog. Kailangan pang bumuo ng isa kami Payong pa mo, rin. payong ka. Ay, sabay dun mo yung damit mo, magpalit ka. Nang ating damit mo. Kung malapit lang. Halika mo. Ulit mo ako kagay. Pinabati na lang Nag-PM ako sa Diyos. Opo. Sana marami pa. Nandyan po kasi yung ano yung FB ko sa itong ginagamit ko na ano na Oh! live. Tingnan ko na lang po. Sa G-Sound. Ay sige lang. Masugod ako. Ayoko na. Ito kasi itong cellphone na yun sa pang-edit ko ito. Ito na basahin ko na lang mamaya. Magsawa. Magkutsara ka. Kasali. Ako na parami ko yung sili na naman. Pati yung kamay ko manghang. 5 sili yung pinisa ko eh. Umanghang nga yung kamay ko. Kapot mo sa buday. Ito na eh. Naunahan ako ni Kapot mo sa buday ko. Naunahan ako ni Bidang. Kasayod na eh. Karapsa. Kasi edit time. Uno yung cut-off no, yung upload Oh, natin diba? labas wala na yun. Oh. Gusto mo? Ay, Gusto mo? Ay, Si nagpahinga Bayang? kami kanina dun. comment po kayo. Palipad lang po kayo. Libre naman. Ti, i-shoutout mo si Kuya Puloy baka nanonood. Shout out pangit! Sana all may pangit. Shout out po sa mga apat na OFW sa OFW. Shout out sa Bulacan. apat na Lalo na OFW. kay pangit ko. Hey! Hello! Pangit pala yung tawagan ha. Uwi ka na pangit. I miss you. Kinikilig mo di. Miss ka na ni Ate Maya. Naluluha pati oh. Oh. Nagkakahi pa. Nagkakahi. Namimiss ko si Yun yata yung tumawag sa kanila eh. Kaya Puloy ba yun? Sino? Gano'n eh. I miss you, pangit. Sakit nagkain na ako ng ano. Kanipon. I miss you, pangit. Na all, papangit-pangit. Kain po tayo, Boko. Puputi yun. Maputi na natin mo yung pag-uwi. Tataba na yun si Kuya Puloy. Oo. Amo na nga ni. Tagal. Busog. Ay! Busog na busog. Magupit niya ako bukas. Ay! Magupit ako bukas. Haba na yung buko na. Ako, magkakalbulit eh. Sariling gupit na naman. Stay at home. Doon kaya ano kay Kasinggil. Stay at home. Oo. Kitang ko lang na mahaba na naman yung buhok niya. Pati saba. Pati sa baba. Oo. Pero dati mahaba yung buko eh. Longer talaga ako dati. Pati Dapat, sinasalapit mo. Sa Puloy, pati daw bumpo sa baba, mahaba na. Matindi. Talaga. Matindi. Timayang. Da. Bakit nga ba kayo napagpagsagi?
Blip muna tayo, blip. Huwag Mga niyo manok po. kalilimutan yung Baka pasalubong. edit ko. Matutulog din ako. Nagugong daw. Bukupay. Kuya Noli, yung pasalubong. Bukupay kamo. Bukupay. Bukupay, may maraming pay na dito. Loko pay. Loko pay. Ito pa eh. Baka kapay pa. Bili ka ng ano, tapos pagdating dito sa ano, panis mo. Loko pay. Chicharon Bulacan. Ang masarap yung Rapid. ano, yung tinapay. Yung tinapay ng Candelaria. Yung pagong. Oo, pinagong. Pinagong ng ano, piso. Kison. Talagang matitik mo yung ano, Maraming yung itlog kasi ng agatas. gatas. Sarap ng pagkagawa. Ako pa sila inaano na yung Nung pag-uwi ni Mrs. Sisigaw. Pero, tol, mas masarap yung isang special na pagong. Amo. Mas the best talaga yun. Mas the best yun yung pagod na yun. Nagigis agad yung ano eh. Kala niyo yung pagod, di ko alam ah. pangkuiba talaga. Matindi ang pag-iisip ni Bidon. Nagigis. Pagong natulog. Pangkuiba talaga. Matindi yun, pagod na yun. Pagong natulog. Pagkaganyanan mo ah. Oo. Pagkaganyanan mo, gigising. Pag kinalabit mo yung pagong ah. Ulo nyo, magagalit to. Kala nyo ah. Pagong natulog. Kapatid yung chin-chin to eh. Kumukha nga ni Chinchin yan. Teka, teka. Kapatid yung chin-chin. Kumukha yan ni Chinchin. Yan ang Panganay ni Ate Bidang. Pero mas maganda yung namatay. Ay, sino yung panganay? Yung namatay ito. Ay, yung namatay yung panganay. Ay, pangalawa lang yun. Mas maganda yun. Oo. Tapos nung ano na, nalungkot din nila, walang baby. Piniram namin si Pinchin. Ayan na yan, si Yun sa Chinchin na. naging baby namin. Kaya pala nagaya yung mukha. Kaya nagaya. Ginayaan yung mukha. Kaya pala. Alam mo, si Chinchin lumaki dito. Ha? Ah, dito ang Si lumaki. Chinchin 5 lumaki years old. dito. Oo. Dito siya lumaki talaga. Oo. Kaya hindi yan naligaw dito si Pinchin. Dito Yan. talaga yung nakatira. Hindi yan naligaw dito talaga. Dito siya nakatira. Sa akin talaga nakatira yan. Mga ano dito, mga bata. Palipat-lipat. Sa ganda. Tapos ano. Pero karamihan dito. Oo. Pinakamatagal. Hindi karamihan. Marami yun ah. Oo, karamihan ay amo no. Pinakamatagal na pag-stay niya dito. Naglipat na lang siya nung magdadalaga na. Oo. Ay, 8%. Out na tayo. Lubat Na. Pilubat na. Diyan siya muna. Oo, charge muna. Ayan po, end na muna tayo. Yung maraming salamat sa mga Ingat pumasok kayo. sa ating live. Yan. Bye-bye. Kayo, bye-bye. At siyempre sa nagpakulay si Vince TV. Bili lang ano yun. Ah. Burger. Ingat tayo sa biyahe, tol. Yun. Shampoo ka. Oo. Yun, bye-bye. Pero 41. Mamita. 41 point. Hello po. Five. Bye po. Ingat po kayo. Jesus. Sir. Yung pinalipad Kuya din. Cesar, ingat kayo Ayan. dyan. Ate Bye-bye. Bye. Saan ba yun? Oo.